Good morning sa inyo lahat mga kababayan na yan. Ngayong umaga ay magpapalit tayo ng terminal cable positive ng ito yung papalit natin bago. Ito tatanggalin natin. Tinanggal ko na dito sa may baterya yan. Putol na. Tatanggalin natin to doon. Doon na lang sa may hindi natanggal sa may starter. Yung sa taas tinanggal ko. Dito siya nakakunik mo. Ayan, dito nakakunik yung papunta dito sa positive. Doon sa starter. Bago yan, ayan, dito nang ipapalit natin bago, ayan. Ito yan ang ipapalit natin, ayan. Kasi natanggal ko na doon sa tanggal ko na dito. Ito na nga yan, ngayon tatanggalin ko ito doon sa starter na. Hindi ako mahirapan sabay ko na lang ito para diretso na rin pag tinanggal ko yung sabay salpak ulit yung itong kapalit. Yan, ayan. Dali lang siya. Sinagalo naman siya. Yan. Ayan. Ayan ang tataas natin kasi nasa doon na tayo sa baba. Tataas natin yung left to. Ayan. Natin. Ito tayo sa ilalim. Kita yung starter na yan. Ayan. Doon natin natanggalin yung positive. So, ayan. Tanggalin natin to. Tapos dito palit na ito. Ayan. Tanggal natin yung terminal dito. Tapos palit. Dito na palit na itong Okay.